Hi friends, kamusta? Doon nga sa mga last ko ng mga video ay nanguha nga kami ng pako. Kasama nga namin si Pau sa pangunguha nga nyan. Hindi na nga namin naluto at gabi na nga nung nakauwi kami. Kaya naman dinala na nga lang namin dito sa Kabiti pa uwi. Kaya kami nakakain ng pako doon sa Mindoro kaya dito ko na nga lang din lulutuin. Lihang luto lang naman ang gagawin ko dito. Dalawa lang din naman klase ng luto ang alam kong gawin nga dito sa pako. Yung nga ginataan ay ginagawa nga naming pako salad. At ayan nga, pagkatapos ko nga mahimay ay hinugasan ko na nga din. Kuha ako ng mga pangsangkap ko na sibuyas at saka bawang. Sobrang mapanakit nga nitong sibuyas at talaga naman ako kanda iyak na nga. Kaya minsan talaga hindi na talaga rin ako naglalagay nga ng sibuyas kapag ganito ko napakasakit hiwain. Mainit na nga din ako ng kawali at nilagyan ko nga ng gata. Pero nandito na ulit tayo sa kabite, balik na naman tayo sa gata na galing sa lata. Char. Sure. <laughs> hindi ko na nga rin itong sibuyas at saka bawang. At natin ako ng asin at saka paminta. Kahit ganyan nga lang yung mga nilagay ko na pampalasa ay okay na nga din yan at masarap na nga din yan. Okay na nga eh, ay na para naman mag yung lasa. Ako kukulukuluan ko nga lang yung kata at kapag kumulo na, ilalagay ko na nga rin yung mga talbos ng pako. Sobrang oh, bilis at simple lang din naman talagang lutuin ito. Basta nga mawalan-walan kami ng papang ulam nga sa Pindoro. Nagahagilap nga agad kami ni inay ng ganyang pako. ibre na nga yan, basta nga sisibagan mo nga lang umakyat ng bundok. Sobrang dami nga nito mga pako ay konti ka nang hindi pa magkasya dito sa aking kawali. Dahil nga tamad ako magpalit-palit pa ng kawali, ay talaga pinagsiksikan ko na nga lang siya. Charo. Mga ganong karami nga na pako, pagdaluto nga yan ay halos isang tasa na lang. Hindi pa nga lulu naluluto ay napakadami nga lang din tingnan. Nung malambot na nga at saka luto na nga itong mga pako ay tinikman ko na nga kung okay na nga ba yung pinakalasa. Nakulangan pa nga ako sa pinakaasin kaya nagdagdag na nga lang din ako. Halo-halo na nga lang yan at okay na at pinatay ko na nga din yung apoy. Pag ganito nga ginataan ng ulam ay masarap nga itong partneran ng pritong isda. Na ako mahiling magpiprito dahil takot nga ako sa mantika. Alang, alang sa masarap na kapartner ng aking pako. Char. Ito nga ako ngayon. <laughs> Ilagay ko nga yung isda parang hindi pa masyadong mainit yung mantika. Ito talaga sa pagpiprito hirap na hirap talaga ako at talaga sobrang nga yung takot kung matalsi ka na mantika. Iluto ko pa naman yan ay wala nga si at may pasok na nga din. Bago ko nga mabaliktad itong mga isda. Ang tostado na nga at ang titigas na nga nitong pagkakaprito ko. Char. Pero okay pa din dahil gusto naman ni Pau Pau yung talagang ganito nga sobrang lutong. At diba talaga nagdadahilan pa ako. At ayan nga luto na natapos na din ako sa pagbiprito. Kaya naman thank you Lord for all the blessings. Tara friend, kain tayo. O kaway kaway sa mga taga probinsya na namimiss ng kumain ng pako. Char. Mga followers ko parang ilang beses nyo na din ako talaga nakita nagluto nga nito at kumain nga ng pako. Itong mga nakaraang taon nga ay lagi nga kami nakakauwi na ng Mindoro. Umabawi-bawi nga lang ng pagkakain kasi minsan na nga lang din talaga kami makatikim nito. Tung mga bata pa nga kami talaga namang sawan-sawa na nga kami kumain ng ganito. Tung ngayon naman talaga namang hinahanap-hanap nga lagi namin. Ano friends, yun lang muna ulit ang kwenti ko today. Thank you for watching. Bye!